mga kapodibit, today kakain po tayo ng Bistek Bangus. Ayan, ang drinks natin, Coke mga kapodibis. Bago po tayo kumain, frame na po tayo. Amen! Ay mga kapodibis, malinis na yung kamay namin. Mga taong kay Kapampangan. Manta na po, Opo, ayan. manta Kumusta na po po. kayo? Ilang araw din tayo hindi nakapag-mukbang kasi Yes. Holy Week. Ay, kailangan. Namiss namin kayo. Side miss you. Mga kapodibis. Kumusta po yung Holy Week nyo? Sarsa. Sarsa natin. Ayan, isda-isda pa rin hanggang ngayon. Oo, kasi sunod-sunod na araw na Nagkakaroon tayo. outing, tapos reunion. Karami lang. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Mm. Mm. Ayan, mga kapudibis, magkano na yung ano sa inyo? LPG, gas. 1.5 daw eh. Sa atin din, 1.5. 1.6. 1.6? 1.6 na pala. Yung gas, mataas na din. Kasama na. Diesel ne? 140. Ito na lang. Taas. Na Isa, happy birthday.
Pero manyaman. Sinipulak sila, mama. Ano yan? Tanim. Tanim yan. Nila kusina. Ay, kusina kabalin. Ayan. Sarap. At may gusto pa akong ma-shoutout. Mega love shoutout po sa ECG Tire Supply. Yun na? Yeah, shoutout po. Azil Marie. Ayan. Kay Ma'am Azil Marie. Kay Ma'am Pia Garcia. At kay Ma'am Janet Cruz. At Yes, kay shoutout Ma'am po. Elisa Garcia. Ayan. Thank you so much po. Ayan, nagpagawa ko ng kotse at nagpalit ng gulong sa kanila. At kung gusto po ninyong bumili ng mga accessories sa mga mga gulong o kaya ano yung mags ng mga kotse, ayan, at magpagawa ng mga kotse, yung mga sirang kotse, doon na po kayo pumunta sa ECG Tire Supply. Mababait po sila at Yes. magagaling po yung mga trabahador nila. Shout out sa Shoutout inyo. po at kay Kuya, si Kuya, di ko alam Yes. kung si Kuya Amir or ano, nakakalimutan ko na tanong yung pangalan niya. Shoutout po kaya kayo and thank you po king pa mag-entertain niyo po kaya kami. At may pong kasantingiriin po na yung kotse po. And thank you so much. God bless po kaya kayo. Ayan. Yes, makapudibis. Ating kami pong adwang sobrang bangus. Ayan. Kaya ang kids. ang gana kayo video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah.